talaga nito. At saka nito. Ang lahat, basta gusto ko lahat. Jeshie Urs here again and welcome back to my channel. So today's video is about review from the product jewelry. Days ago, naka-receive ako ng product from Nobrand jewelry. Ayan. So this Nobrand jewelry is marami kayong pagpipilian. Meron din sila mga pearl, mga diamonds. Actually, hindi ko pa nakikita talaga in actual. But nabuksan ko lang siya and then ngayon gumawa na ako ng review. We try to open na. Ayan. Excited din kasi ako kasi hindi ko pa talaga siya totally nakita in actual. Oh, ayan. May ano siya, sponge. Ayan. Ayan, so cute. Ayan. So ito yung Nobrand. Ayan. Super nice. And ayan siya. Oh, maganda yung leather niya, oh. Ayan. So may tatlo siya. Ayan. Ito na nga. So, sa tatlo, meron sigurong dalawa or isa or tatlo sa isang box. Ayan siya. It's Nobrand jewelry. And in fairness, maganda yung ano nila. Yung lagayan. Parang packet siya. And we try this. Ayan siya. Ay, ito dalawa siya. Ayan. Oh. So, ito yung earrings. Ayan. So, ito yung unang earrings na pinili ko, which is pearl. Ayan siya. So, ito na yung earrings na isa. Ayan, yung may pearl. Ayan, dito na lang siguro. May pearl. Ayan. Ang cute, ang ganda. Thank you, Nobrand team. So, if you want to know more about Nobrand, you can check in my description down below. And you can check also here. This is their website. And marami kayong choices. So, actually, maganda yung brand nila. And quality also. So, yung isa, itatry ko din siya. Ayan. Ang cute naman nito. And fairness. So, ito naman is famous siya. Kaya, kinuha ko siya or pinili ko siya. Ayan. The Tiffany style. Ayan siya. Ayan. Ang ganda, diba? Ang ganda siya pang party. Oh, diba? So, if you want to order, guys, you can use also my code Jeshie Urs. Yan. So, Jeshie Urs. And magkakaroon kayo ng 20% discount sa any items kahit sale sila. It's super nice. Ang ganda. So, bukas na yung isa. And then, may dalawa pa tayo. Ayan. So, sabay-sabay natin itong bubuksan kung ano ang laman. Ayan. So, ito din dalawa. Which is, ito yung ano, yung fresh pearl. Ayan. And so cute naman yung pearl. And ito yung sing-sing na Nodo ring. Ayan. So, ito pala yung Arc de Triomphe na earrings. And ito naman is pearl metallic earrings. So nice, diba? Ayan. So, you can use my code GCU to get more discount. Ito naman yung quintas. Fresh pearl. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ang cute ng pearl niya. So, ito na guys. Hindi siya masyadong halata kasi nga naka-white ako. Pero, isisingit ko din siya dito kung ano yung itsura. Ayan siya. Yung itsura na iba ang t-shirt ko. And, ang cute din no. Ang cute talaga. So, ito naman is 16 inches. And then, may extension siya na 2 inches. So, super nice. Ang cute din no. So, actually guys, this kind of jewelry is gold-coated, hindi nagpipade. And then, of course, pag-aalaga natin ng jewelry, kaya matagal-tagal din siya magpipade. So, kailangan talaga natin ng maintain sa kung paano tayo mag-alaga ng ating mga jewelry para tuloy-tuloy yung kinang niya. Char. Super cute. Ang cute no? Oh, I love it. Thank you. So, ito naman, pupunta naman tayo sa ring. Ayan siya. Ito yung Nodo ring na tinatawag nila. Or the name of the ring is Nodo. Ayan siya. Ayan. So, ito din is gold-coated. So, hindi din siya nagpipade or hindi din siya nagpipade. Ayan. And let's try this one. Ayan siya. Ang cute, diba? So, ito naman, which is my parang diamond. Char. Ayan. You can check also here. Isisingit ko din siya. Ito, size 7 yung ano ko. So, fit siya any finger ko. Ayan. It's super cute. Ayan siya.
And then, may tatak siya dito sa loob. May tatak siya dito. Ayan. Ayan. Yan, ang cute. Thank you. Isa na lang yung naiiwan. Ayan, ito na lang. And ito naman yung so, summer is coming. So, ito naman yung 4-pointed star with pearl. Ayan siya. So, ang ganda pala siya sa personal, no? Ayan. So, ito yung 4-pointed star. Ayan siya. Ayan. So, summer is coming na talaga kasi may pearl na si Jeshie Urs. And ang ganda din ng pearl. Ayan. So, dito may something, gold. And then, here and other side is pearl na. And then, ito naman is yung star. Ayan. Try ko din siya. And since ganito ang suot ko, titake din ako ng picture. Ilalagay ko siya dito sa gilid kung ano ang itsura ko sa without yung ganito lang. Yung walang pangliig. Ayan. So, ito din. Mas appreciate ito pag yung damit mo is parang open siya medyo dito. Ayan. So, ayan. Ito try na natin. So, ito na siya. Ayan. Ang cute ng pearl. Choker side. Ayan. Ang cute. Nako siya. Ayan. And then yung star. Ayan. Ang cute. Ang ganda. So, ayan guys. So, ito na nga yung sa Nobrand jewelry. Ilalagay ko yung link ng mga jewelry na pinakita ko, which is very nice. I swear, maganda yung quality niya. And one thing I tip to you is you need to take care talaga sa mga jewelry nyo. Kung pwede lang iwasan sa mga strong chemical, ayan, para magtagal talaga siya. And I think ito namang Nobrand jewelry is maganda talaga yung quality niya. Ayan siya. Gusto ko talaga. And marami din silang trendy style ngayon. So, and may mga bago din silang mga bagong style na nirelease since summer is coming na. Pero, ang cute talaga nito. At saka nito. Ang lahat, basta gusto ko lahat. Thank you Nobrand Jewelry for this. It's a pleasure to work with you and thank you so much. Also guys, don't forget to like, subscribe, and share. And check my description down below also. And if you want to know more about Nobrand Jewelry or if you want to order also Nobrand Jewelry, you can use my code JESSIU para magkaroon kayo ng more discount. And of course, free shipping naman sila. Thank you kasi pinadalhan niyo ako ng 5 instead na 3 lang talaga yung pwede. Pero I'm super extra special. So, pinadalhan talaga ako ng 5 items. So, thank you so much, Nobrand. I think this is my end of my video. And don't forget guys to like, subscribe, and share, and comment down below. And see you next time guys.